Okay, so welcome ulit sa panibago nating video. So ngayon meron tayong bubuksan. Isa itong Dell EMC na server, rack mount server. So ayun siya. Actually na-open ko na yung buksan ko na yung box, pero hindi ko siya nabubuksan totally. Tanggal ko pa lang yung tape. So ayan siya. Yan, so open natin. Actually tatlo to. Yan yung isa, yan yung isa. And yung isa, na-ready ko na siya, nabuksan ko na. So bigla ko lang naisipan videoan. So ito yung laman niya. So tayo konti. Yan. So may plastic siya. Kabalot siya sa plastic. And then meron laman na ganito. So ito ay yung railings, no? Railings yata ito. So kunin natin. So ayan, railings. Mahaba siya, so bubuksan natin. Ayan, so nahiwa ko na yung tape. And then pagbukas natin, ito ang ating makikita. So meron tayong rack installation instruction kung paano ikakabit ito sa ating server rack. So meron tayong instruction dito na nakadrawing sa kahon. And then yan. Yan. Ito na mismo yung ating railings, slide rail, diba? So maganda dito, di mo na kailangan ng screw kasi clip na lang siya eh. Yan. So balik natin. So yung sunod, ito yung 2U cable management arm kit. Yan, may cable management arm kit tayo. So bubuksan din natin to. So pagbukas natin, ito ang ating makikita. Yan o. Ito ay kinakabit to sa likod. So ganyan yan. Sa likod yan kinakabit. And may instruction naman dito. So hindi tayo maliligaw. And then ito na mismo yung cable management arm. Maganda to kasi para kahit hugutin mo yung server is hindi mababaliw yung mga cables na nakalagay sa likod, no? So balik na natin, buksan natin yung iba pa. So what's next? Ano naman tong isa? Pag binuksan natin, yun, no? So makikita natin standard bezel Dell EMC na may kakabit natin to. And then syempre power cable and another power cable. Dalawa siya. Balik na natin and close. So tinanggal ko na yung kahon na nasa taas, and then pagbukas natin is ito ang ating makikita. The server itself. So tanggalin natin to. Ayan, natanggalan natin. So hindi ko pa pala nasasabi kung anong server to, ano? This is Dell EMC R740, no? PowerEdge R740. So rack mount server siya, and kukunin natin siya. So ayan, nakuha na natin. So kita naman Dell EMC R740 PowerEdge R740. So meron tayong mga nakasalpak na drives, and tingnan natin kung ano itong mga drives nito. Nakikita naman.
makikita naman natin 800 gig SAS 12 GB SSD. So ibig sabihin SSD to, alamang. Yan, 800 GB Dell SAS 12 Gbps 800 gig SSD. Ayos, di ba? So meron tayong SSD dito sa unang drive slot, and then yung iba is 1.2 terabyte 12 Gbps SAS 10K RPM. So 1.2 terabyte. So open din natin yung iba. Gusto ko lang i-double check para sigurado tayo na may laman. 1.2 terabyte. 1.2 1.2 1.2 1.2 Okay, so 1.2 silang lahat. So ilan yan? 6 na 1.2 SAS na HDD and isang 800 gig na SSD SAS. And meron tayong natitirang mga empty drive slot. So empty drive siya, kung sakaling mag-expand tayo pwede naman. And then DVD drive, and then hugutin natin to. Andito yung kanyang QR code, service tag, etc. etc. Yan. Okay, di ba? So gusto ko ikabit yung bezel. Kakabit natin siya dito sa harapan. So ito yung ating bezel. So alisin natin siya sa kanyang bubble wrap. So ayan, standard bezel. And may kasama siyang susi. Para dito yan, para pwede natin siyang ilak. So ngayon kakabit na natin siya. So sa pagkabit, tuwat mo lang siyang ganyan. And then itong sa right side yung unahin mo. Kasi parang may notch siya dyan. Ilulusot mo muna siya. And then push mo lang. Yan. Diba? Ang ganda. So, para hindi makuhin drives sa loob. Okay? So, may harang siya. Ang ganda doon. Maganda yung design ng harang. Honeycomb. No? So, ito yung susi. Para pwede natin siyang i-lock. So, pagka ganyan, hindi siya nakalock. Diba? Magtatanggalin mo siya. Ganyan lang. And then, yan. So, ilalock natin. Pasok na rin dyan. Pihit pakaliwa. Yan, Oops, sumulog. So, nakalock na siya. So, kahit pindutin natin yan, hindi natin siya ma-open. Hindi natin siya mapindot. Diba? So, nakalock na siya. So, kapag i-unlock natin, ganun lang din. Kanan naman. And then, mapipindot na natin. So, yun, ganun lang siya kasimple. Diba? So, balik natin. And gusto ko siyang i-lock ulit. Yan. So, ngayon bubuksan naman natin to. Tingnan natin yung loob. Saan siya? Kailangan mo ng screwdriver. So, meron ako ditong Phillips screwdriver. So, ang pihit niya ay pakaliwa. Yan. And then, higitin mo na lang to. And yan. And then, pull.
Angat mo lang siya. Tabi natin ito sa gilid. So, ito na yung loob. So, meron tayong 4 na fan. May blank ako dito. Open natin. Okay. Fans. So, 4 yan. 2, 3, 4. And then, tanggalin natin to. So, meron tayong isang processor. Isa lang in-avail natin. Ito ay Intel Xeon 4110. No? Intel Xeon Silver 4110. 8 cores. No? And then, meron tayong 64 gig na RAM. So, 4 na 16 gig. So, total of 64. So, balik na natin to. And then, tingnan natin kung ano pang meron dito. So, dito meron tayong read controller. Perk. And then, ito is, I think, this is the M.2 SSD. Okay? M.2 SSD naka-RAID 1. Okay, naka-RAID 1 siya. So, dito natin ilalagay yung OS. Actually, VMware ko to. So, dito ko ilalagay yung kanyang ESXi. And I think, this is the ESXi is already embedded. So, sa ilalim niya, meron dalawang M.2 SSD na naka-RAID 1. Okay? And then, this one is yung NIC. Okay, yung NIC to, 10 gigabit na 4 ports na NIC. Okay, so ayan siya, iDRAC RS232 VGA, and then dalawang USB port, and then 4 ports na 10 gigabit. And then power supply 750 watts. Hot swap. Okay. So dalawa for redundancy. Hindi ko mahugot. So kaya dalawa yung ating power cable kanina. Ayan. So I think that's it. Yun na muna sa video na ito. Sana may natutunan kayo kahit konti, no? So pinakita ko lang sa inyo yung pag-gun box natin and chinek natin yung mga parts. So okay naman. Kompleto naman yung parts. And then, so ayun. So thank you for watching. Please like, comment, and subscribe and share this video.